Hello po sa inyo! Today, itutuloy po natin yung ating ishinear na video about Taiwan Application Process. Para po sa mga Pilipino na nagnanais na makarating sa Taiwan, ito po ay ilan sa requirements na kailangan ninyong isecure para makarating kayo sa Taiwan. Uh, sana po makatulong sa inyo at saka sa inyong pamilya. Um, dahil lahat tayo galing sa sa hirap, sa wala, uh, ang pagtatayuan po ay uh, makakatulong para mai, kahit pa paano mai-uplift yung pamumuhay natin at saka ng ating pamilya. Uh, una, kailangan natin na kumuha ng passport. Isa po sa unang requirement na kakailanganin ay ang passport. Ang passport po ay may validity na 10 years sa ngayon na magagamit nyo ng continuously habang kayo ay nasa abroad at kung kayo ay meron pang uh, um, ibang plano after ng inyong pagtatayuan. Pangalawa, kailangan nyo po ng NSO birth certificate at saka ng local birth certificate dalawa po ang kailangan nyo yung birth certificate. Yung NSO certified na birth certificate at saka yung local birth certificate. Ano nga ba yung local birth certificate? Yung local birth certificate po, makukuha nyo po yun sa inyong munisipyo, sa local government. Doon nyo po yun masasecure. Pangatlo, sa kailangan ninyong kuhanin. Pangapat, marriage certificate para po sa mga kasal na na individual na gusto pong makakuha uh, makarating dito. Kailangan po nila 'yon for verification purposes at saka para sa uh, sa pagdating nyo dito, marami po kasing uh, marami po kasi kayong uh, makukuha na benepisyo galing sa Taiwan sa inyo at sa inyong pamilya. Sa susunod na lang po natin na video pag-usapan pero sa ngayon po yung uh uh, uh list muna po nang anang uh, kailangan ninyong i-secure. Panlima, kung kayo po ay uh, ex-Taiwan na, ang Taiwan po ay nagre-release ng ERC para sa mga individual mapapilipino, Taiko, Vietnamese, na nag apply dito yung ARC na luma ay dapat na naitabi ninyo kung nakalimutan nyo na kung saan <laughs> uh, kailangan naitabi nyo lagi kasi kasama po yun sa listahan na kakailanganin pampito, kailangan po nakumuha kayo ng NBI clearance na valid for 6 months siguro, siguro din nyo po na valid for 6 months kasi po baka po hindi i-accept ng agency kung uh, less than 6 months na po yun so kailangan po na eh uh, makakuha kayo ng valid for 6 months na uh, NBI clearance dapat po ganun pa yung validity niya nasa ganung nasa ganung uh, term pa po number 8 kung kayo po ay may diploma sa high school or college, isa po 'yun sa uh, kailangan ninyong uh, ibigay para makarating dito. Ang Taiwan po ay hindi maselan sa uh, kung anong inyong natapos, mapa high school, undergraduate ng college or graduate kayo ng college. Ang importante po dito, 'yung willing kayo na makapagtrabaho at willing kayo na matuto. Number 9, sa mga high school graduate, kailang po ng Form 137. Yung Form 137 po, yung uh, kasi siguro sa ngayon nakalimutan yun, na, yung Form 137 yung list ng grades nyo nung kayo ay nag-aaral pa. Kailangan po na magkaroon kayo nun. Makuha po ninyo. Um, transcript of records naman po ang counterpart nun para sa mga graduate na mga aplikante. Kung kayo po ay 2-year course, 3-year course, or 4-year course graduate na aplikante, kailangan po yung inyong diploma. Number 10. School Certificate. School Certificate is required kasi i-verify nila yung mga school records nyo kung totoo. Kasi po, kailangan nila na sure sila na to na yung mga pinapasok requirements na nasa application nyo. Good moral character certificate din po yon Kailangan nyo rin po na ma-secure. Number 11, Comelec Records. Yung Comelec Records po, para po yun sa mga nasa tamang edad na at bumoboto sa Pilipinas tuwing eleksyon yung mga detalye na kung kailan kayo nag huling bumoto kailangan po nila yung makita number 12 SSS printout contribution kailangan po nila yon yung SSS printout contribution, kasama po dun dapat yung history, yung static, at saka yung verification slip. Ba't po nila kailangan yun? Uh, kasi, kailangan nila makita yung work history nyo. Work history na nahulugan na ng company yung SS, na, na may sigurado sila na may merong kayong ano dun, dun sa don sa employment history nyo kasama po yun sa i-check iche nila number 16 unified ID bakit kailangan ng unified ID o UMID? kasi ba diba po sa Pilipinas ang unified ID yun po yung parang national ID natin pero sa pagkakaalam ko ngayon meron na po tayong bagong ID na ni-release na kailang na bago yung sa government ID. Kailangan po hawak din niyo 'yon. Sa so far, kailangan po niyo ng at least 3 valid IDs. Old and new or expired or new. Ang importante, tatlo po. Meron kayong hawak. Number 17, employment certificate. Employment certificate para po sa mga Uh, aplikante na nakapagtrabaho na nagaling sa ibang company kailangan po nilang i-verify yun para sa application sa ngayon po yun po yung listahan na maaaring yung uh, uh mag para guide sa pag-apply sa papuntang Taiwan uh, sa, hindi po natin sinasabi na ito po yung eksaktong kailangan na kuhanin ninyo kasi po kada agency iba-iba rin po yung hihingin sa inyong requirements. Ito po ay magsisilbi lamang na guide para sa mga interesado na kung mag apply sa Taiwan at gusto makaalis agad. At least meron na po kayong overview kung ano po yung i-expect nyong kakailanganin. At least kahit papano meron na kayong nakuha o meron na kayong hawak. Salamat po at uh, sana makatulong po yung video para sa inyong uh, Taiwan venture. Bye for now!